Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Meron po ba kayong habit na parang kakaiba? Wala lang, gusto ko lang pong i-share na yung pinsan ko po na galing probinsya kasi wala na po silang pasok. Dito magbabakasyon sa amin sa Maynila. Kakaiba lang po yung habit niya. Mula sa probinsya, nagdala ng kumot, tapos yun yung, Kulambo. Kulambo. Yun. Ayan. Kulambo, tapos yun yung... Kinikis-kis sa paa. Gawain mo ba to, Jegs? Hindi, marami ako nakakilala na ganyan. Na hindi sila makakatulog pag walang kulambo. Correct. May mga ganon. So, ibig sabihin, masasabi natin na hindi siya extraordinary. Kaya siguro marami. Oo, kaya siguro nagtatanong siya kasi baka itong nag-message sa atin first time na naka-experience na nga ganon. Meron nga ako nakilala niya na na nag-cut lang siya ng something basta part ng kulambo. Hindi naman kasi nakakalurkin naman kung yung buong kulambo, apakabigat nun, apakalaki. Tapos nilalagay niya lang sa paa niya, kinikis-kis lang. Tapos pampatulog, nakakatulog sila kasi pag walang ganun, hindi sila nakakatulog. Ikaw ba meron ka bang gano'n na parang kakaiba na hindi ka nakakatulog pag wala kang hinihimas, mga gano'n? Wala naman. Ako, nakakatulog ako pag pinapagalitan ako ng asawa ko. Tama na yung trabaho. Sa bagay, di ba? Well, ganun talaga. I guess some people just have mga... May mga ritual. Oo, Ayan. may mga ritual din talaga. Like, kunyari, may mga ibang tao, sobrang tagal nila sa CR. Ako, I would say, hindi ako sobrang tagal eh. I mean, di ba parang may isip ninyo na pag babae talaga, matagal yan sila sa CR? Hindi. Hindi ako yung parang katulad ng iba na kakatukin pa. Hindi, meron lang certain na oras. Pero yung may mga iba, sobrang daming ritual talaga nila. May mga ganon. Wala namang problema doon. Basta hindi naman nakakaabala, wala namang problema. Ako ang na-realize ko lang na parang mannerism ko, which I noticed, gusto kong tinatanggal yung sapatos ko. Kaya, ba ito sa live? Gusto ko yung nakatanggal yung sapatos. Yung nakapaa. Tapos yung kinikis-kis yung paa sa isa't isa. Ayan, ganyan. Gusto ko yung mga ganyan. Yung may pagkiskis sa paa, ewan ko. May mga ganun. Alam mo, ilang beses ko to na experience na kumakain sa restaurant. Tapos yung kalahati na sapatos ko, hindi ko alam kung nasaan. Kasi nga, dahil nga nakahubad siya. Syempre, nasisipa or naghahanap ako sa ilalim. Ay, nakakalurky. Sa akin, walang problema yung mga ganyan. Hindi na para problemahin natin. Correct. Siguro na-amaze lang siya. Diba? Meron lang talaga mga nakaka-amaze na mga ganyan eh. Meron ako, yung isa kong kapatid, si Che, yung kapatid kong babae, meron siyang unan na ang pangalan ay Ninin. Actually, hindi siya unan. Cover. Okay. Na batang-bata pa lang kami, yung color green siya na may polka dots na puti. Butas-butas na siya, Jegs. Tinatahi na lang ng tinatahi. Pero every time na meron siyang unan, kahit pupunta siya sa ibang lugar, pupunta sila sa Amerika, ganyan. O kaya kung saan, dala-dala niya yun. Tapos yun yung isusuot niya doon sa kahit anong unan na nandun. Yung punda ang meron siya. Para walang pinagkaiba yan sa makakilala mo yung gutay-gutay na damit. Correct. Tapos yun din. Ayaw itapon, di ba? Ako meron akong ding damit na mas matanda pa ata sa anak mo. Sa anak ko na hanggang ngayon yung sando na yun gamit-gamit ko pa rin. Oo. Hindi ba ilang beses nang inattempt ni Let na itapon? Wala o naman. O hinahanap mo? Hindi naman. Andyan lang talaga siya. Di ba? Pailan na kami palipat-lipat na bahay. Oo, correct. Ito tsaka ilang taon na ilang taon na anak mo? 17 na ba or 18? 18 na. 18 na. Di ba? Pero meron ka pa rin talagang paborito. Ako may ganyan yung asawa ko na tinapong ko na hindi niya alam. So ngayon, alam na niya. Bale.
Bali, alam mo na pala. Eh siya pa man din, dahil palibasa, iilan niya lang yung damit. Diba? Di katulad ko na parang lulubog na daw kami sa mga damit ko. Eh siya, iilan lang. Kaya pagka missing, hinahanap niya talaga. So bali, ang tagal kong tinago, na-reveal ko na naman. Ayan na naman po tayo sa pagkakahuli sa sariling bibig. Hay. Well, we all have our own mannerisms. We all have our own habits. Basta hindi naman nakakaabala, hayaan nyo na lang po correct. sila. Oo. Kasi kung mapapansin mo dito si mannerism na si Sir Jan, yung kasama natin dito na bago. Di ba parang nagpapiano yan pag nag-i-stress, gumagano na yung mga daliri Oo, niya. na-realize Diba? ko nga yung kapag siya, yung parang nag-iisip, nagda-drum siya ng fingers. Oo, yung parang nag-iisip, parang, ayun, may mga ganun tayo. Ako pag kinakabahan ako, na-realize ko, hawi ako ng bangs kahit wala akong bangs. Parang lagi kong ginaganon yung bangs ko kahit wala naman akong bangs. Diba? So we all have our own. Ganyan. Meron akong kaklase dati na kapag nagre-recite siya, na kinakabahan siya, para siyang nagra-rap. Kasi yung kamay niya parang gumaganon lagi. Yung parang nagra-rap, yung ganon. Tapos ganon siya pag nag-e-explain. Diba? Ito na naalala ko. Si Christopher, anong mannerism ni Christopher? Mangulangot. Mangulangot, di ba? Meron din ganon. Di ba na nangungulangot? Buti nga hindi niya binibilog-bilog tapos part ng mannerism niya yung pipitikin. Pipitikin sa pinakamalapit na katabi. Di ba? So meron tayo mga kanya-kanyang mga mannerism. Hopefully itong mannerism na ito will not be something na makakaabala sa ibang tao and will not be something na pagtatawanan ka din, na magiging dahilan para bumaba ang iyong self-esteem, ganyan. So usually, ito yung mga mannerism na ito yung mga go-to, parang nagiging comfort mo. May ganun eh. Like for example, kay Nicole, di ba yung nakakis-kiss yung paa niya? Yung paa, dalawang paa nagkikiskisan. So paano kung itatali namin yan sa upuan? Baka mabaliw ako. Hindi ka siguro makapagsalita ng maayos. Baka hindi. Baka hindi ako makapagsalita. Baka, hala! Bakit siya nakatali? Diba? Ganon. So ganon din doon sa pinsan mo na na may kulambo. Hindi makakatulog yan pag wala siya. Ako trinay ko yung kulambo na yun kasi meron din ako mga kakilala. Pinsan din, galing sa probinsya na ginagawa yun. Ang ending, nakikiliti kasi ako. So, parang parang may instead na makatulog ka makikiliti ako. Parang basta may kinikiliti, gano'n. Diba? Nakakatuwa at nakakaaliw. Sino pa ba? Sino pa bang may mga mannerism dito? Iniisip ko yung mga DJ eh. Sino ba? Wala na ako maisip na parang yung significantly kitang-kita sa kanya, di ba? Meron yan na mga maliliit lang, medyo hindi mo mapapansin. Pero wala talagang yung very loud na prominent na kitang-kita na alam mong ganon, di ba? Wala lang, it's kung titingnan mo lang siya sa POV na positive, may isip mo talaga na, ang galing no, parang lahat tayo, may mga kanya-kanya talaga tayong trip sa buhay. Tas may mga kanya-kanya tayong mga mannerism na sometimes hindi nga natin alam na ginagawa natin eh. Ayan, hanggat may nagsabi sa atin. Tas kung paano siya naging comforting para sa atin, ang galing. At bawat isa may mga ganun ha. Like sa akin, sa asawa ko, tuwing kakain kami yan, kukwentuhan, lagi yan, pag natapos na lahat, laging may isang tumpok na iniipon niya na yun ng kamay niya na tuwing tatayo siya may naiiwan. Talaga? So, syempre, napapasarap yung kwentuhan. So, habang binibilog-bilog mo yung kanin, tapos na kami lahat tumayo na, laging may naiiwan na isang tumpok. Talaga? May naiiwan ka na naman. Talaga? Tapos hindi na niya kakainin? Hindi, kakainin niya pag ni-remind mo. Diba? Interesting. May mga ganyan. Nakakatuwa. And speaking of mga ganyan, meron akong kakilala na pag kumakain naman siya, hindi naman ito mannerism niya. Siguro itinuro. Ewan ko kung narinig mo na to ha. Na parang para sa, parang sa tagay. Yung unang tagay. Para sa demonyo. Oo, correct. Para sa demonyo, diba? So siya, parang may ganun siya lagi. Ang
tinuro naman yun sa kanya ng nanay niya. So, hindi ko alam kung bakit at papaano. Pero, bago siya kumain, di kinuha niya na yung pagkain niya, ganyan. Meron siyang kalahating kutsara na tinatabi sa kanang parte ng plato. Kumbaga, parang nga sa demonyo. Parang ganon. Kasi, something like, minsan may mga may mga umaaligid na mga kaluluwa na parang for protection, mga ganon, di ba? Wala lang, parang nakakatuwa na nakaka-amaze na, okay, saan ang galing yun? Or, I mean, namana yun for sure Pwedeng namana. Namana yun kasi kung halimbawa galing sa nanay niya, galing pa yun sa nanay ng nanay niya. Namana na. O kagaya na lang dati yung yung namana din namin sa probinsya, yung pag nagsaing kapag nag-ano ka ng kinukrusat mo yung yung kanin sa kaldero bago mo Oo. Kasi yun, parang ewan, parang pasasalamat ba to? Kasi nakita na rin din natin na gano'n na ginagawa. Sinunod na rin din natin hanggang sa naging parte na siya ng sistema ninyo. Sistema. So sana ako para sa akin maganda yun na parang may cross. And eventually, kung halimbawa mapasa pa siya sa susunod na generation, magbibigyan ng meaning din yun And also a reminder, di ba? So, wala lang, naisip ko lang at naalala lang ulit na tignan nyo po, may mga namamana sa atin. Ayan. So, let's just make sure na kung ano man yung mamanahin ng mga anak natin sa atin, ay yung bagay na parang makaka-benefit din sa henerasyon nila at sa susunod na henerasyon. Legacy natin yun. Correct, yung mga pinapamana natin. Kung wala man tayong perang ipamana kasi talaga. Wala tayong generational wealth, Jegs Di ba? At least yung mga kaugalian, paniniwala, or kung ano man yung nakasanayan na maganda nga ipasa. Ganyan na kapag napagkwento at napag-usapan, di nyo na rin alam sa nagsimula, pero nakasanayan nyo na lang kasi yun yung kinalakihan ninyo. Tama. Di ba? Ayan. Ganon. Kami nga dati, kinalakihan namin na hanggat ang toothbrush ay hindi nagiging bukaka. Yung, hindi siya naghihiwa-hiwalay or hindi siya yung basta, hindi yan papalitan. Ngayon ko lang nga nalalaman na every 3 months pinapalitan. Tapos parang nasasayangan ka pang itapon. Kaya nga. Papansin mo sa bahay. Yes! Diba? Sabi ko nakaraan, sabi ko, ilan na ba tayo dito? 4, diba? Ba't ang dami-daming toothbrush? Parang hindi natapon. Walang pinagkaiba yan yung mga susi. Ayan! Totoo! Correct! Ilan na ba yung gumagana dyan? Pero lahat, sandamukmak. Yung kunyari, susi ng bahay. Ang dami-dami. Pero kung sa totoo lang, kunyari this weekend, long weekend naman, kabisyo. Yan. Isa-isahin ninyo yung mga susi na yan. Mag-declutter kayo. Alin po dyan yung may gumagana pa pong padlock or kung ano man, di ba? Kasi for all you know, ang gumagana na lang dyan sa hawak-hawak mo, apakabigat na keychain, 3 na lang ang gumagana. Ang nandyan 13. Yung 10 dyan, hindi na gumagana. Di ba? May mga ganyan talaga tayo. Kaloka. Pero talaga yung toothbrush siya. Ako, agree din ako dyan Kasi ilan lang kami sa bahay. Pero yung mga toothbrush nanghihinayang ko So natutunan ko na nga every 3 months daw ang palit. So every quarter. Pero nanghihinayang ko kasi nga yung toothbrush, hindi pa naman siya nakabuka. Tapos pwede pa ito magamit sa panglinis. Correct. Kaya ako, inaano ko siya, sineseparate ko siya. Parang nakatago talaga. Kasi just in case, kailangan ko ng panglinis. Kunyari, lilinisin ko yung Crocs, chinelas, diba? Or kung ano man, diba? Meron akong toothbrush na panglinis. Correct. At hindi ko siya titigilan hanggat hindi siya naghihiwa-hiwalay. Wala lang, mga kanya-kanya tayong kaugalian. Tama. Na hopefully, hindi naman nakakaabala sa ibang tao. Ito pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This portion was brought to you by Shoutout po sa mga taga Subic, Olonga po, Zambales. Ayan. Hello po sa inyo. Shoutout po sa mga taga Davao. Sobrang Init. super init. Start na. Oo nga. Oo. Oo. Kaya nga 'di ba ang March, meron kang ginawang na plug diyan tungkol dun sa Fire Prevention Month tayo ngayong March. Kaya mag-ingat po tayo. Correct ka. Dapat talaga hindi natin, ilang beses na po natin narinig yan. Yung hindi mag-iiwan ng may nakasaksak. Akala lang natin safe yan. Yung pag-unplug, yan talaga pinaka-importante. Speaking of habit, di ba? Kung minsan, pag nag-charge tayo, alis tayo, iwan tayo. So, maging habit natin na kung wala ng tao sa bahay, hugutin o unplug. Correct. Ganon.
Shoutout daw kay Kuya Seiko and kay Saylin. Ayan. Oy, si Dennis. Uy, hi Dennis! So, ano daw ang sabi? Yung bunso namin noon, hindi siya nakatulog kung hindi niya hawak yung inaamoy-amoy. Ang lampin yung lampin niya. niya. Minsan, bumisita kami sa kaibigan, Seymour. Ayan. Basta, yon. Oo. Oh, 'di ba may mga kanya-kanya talaga eh. Tapos minsan yun nga, yung bang pupunta kayo sa kaibigan, lalayo kayo pero dala nyo pa rin Oo. kasi hindi nga siya makakatulog. Correct. Oo. Meron niya may sariling unan na dala. Meron, Oo. 'di ba? Hindi makakatulog kapag hindi yun yung gamit. Yan. Share naman kung ano ba yung mga mannerism niyo diyan. Correct. Oo, yung mga bagay na hindi parang kulang pag wala. pag wala, Oo. correct. 'Di ba? Minsan may mga iba na may ritual sila bago umalis ng bahay, 'di ba? Isa sa mga hopefully masustain ko na ritual na minsan nakakalimutan ko. May ganun to akong ritual dati na ako lang yung nakakaalam kung bakit. Pero dahil as an oversharer, 'di ba? Pero na-share ko na rin to dati, ako pa ba, 'di ba? Parang gumaganto ko, parang gumaganyan ako, gesture ako ng parang kino-cover. Oo. Pag lumalayo na yung mga anak ko sa akin, kunyari, mag-ano na sila, punta sa school, hatid sila. So, for protection. For protection. Yan. Parang ang sinasabi ko kay Lord, parang takpan. You cover them Oo, with your holy blood. Correct, Yan. 'di ba? Para Protection. walang anuman ang mangyari sa kanila. Yan. May mga ganon, may mga kanya-kanya. Ayan. O, sabi ni Edwin, signed of the cross. Ayan. Anong signed? Tapos na yung charas. Si Sigfrid naman kulambo sa paa. Sabi ko sa'yo, madami yan Si Gracie, ako po, bago makatulog, nagkukuyakoy muna. Ayan. Okay, ayos. Si Alexander, nag-swimming bago matulog. Oo, Actually, sabi. doon na siya natutulog Doon na siya nakatira. Nakakalurky. Ayan. Ada Mubarak to our Muslim friends. Ay, galing Ayan. naman ito si Dame. Bago matulog, nagpapabango muna. Ay, wow. Kasi you'll never know. So, dapat handa. Hindi ka na makagising, mabango ka. Correct, di ba? Si Akira2911, ang bunso ko 1-year-old, dulo ng unan. Di ba? May mga ganun talaga. Dulo ng unan, punda, kulambo, kumot na ano. Ewan ko ba kung meron pa bang mga adult na nagtatamsaking pa rin? Hindi imposible. Oo. Hindi imposible. Si Corazon Velasco, hindi po ako makatulog pag hindi ako naglalagay ng Vicks. Ayan, di ba? May may mga maganan. ganyan. Oo. Ang kapatid ko, Jegs, as in talagang yung inhaler, nandito talaga sa, it's either left or right nostril. Nakapasok na. Hanggang sa makatulog. Correct, hanggang sa makatulog. Ganon. Ayan. O si Juana, bago matulog, nakikinig muna ng Top Secret ni Rakitera at Ayan. Titangelo. Very good. Ako po dapat kinakamot ang ulo. Sabi May ni ganun Karen. din. Oo. May kinakamot yung ulo, merong Oo. kinakamot yung likod. Meron kung sa misis mo papakamot. Sige, Oo, di ba? kamutin mo hanggang sa Hanggang sa makatulog makatulog, di ba? May ganun paano eh. ako? Bala ka na, malaki ka na. Ayan. Ako po nakaipit yung kamay sa likod ko pag natutulog. Nakaganon. Oh. Di ba? May ganon. Yung anak ko, si Prince, Mhm. ako yung unan niya. Mhm. Kaya pagising ko, di dyan nag-umpisa yung frozen shoulder ko eh. Pagising ko, Ayan. hindi ko na magalaw yung kaliwa kong ano. Kaya ka na may stretching na. Ayan. Ito din si Auntie Marga, may kulambu sa paa. Ayan, madami yan. May si Nestor Benitez, yung pamangkin ko ang thumb nakasubo habang tulog. Oo, buti yan yung thumb. Paano ko yung thumb sa paa? Oo nga, yun lang. Meron Hirap kaya nun. Kaninong paa ang sisipsipin ko today? Ayan. Oo. Sabi naman ni sabihin, Sino? Monisit. Monisit. Ako po nakikinig sa ASMR voice, yung mga comforting voice bago matulog. Okay. Usually mga AI yan eh, yung mga parang naririnig ko yan sa anak ko eh. May mga ganun siyang mga pinapakinggan na listen to the camera. Ayaw mo makinig sa podcast namin pampatulog? Di mo sure kung makakatinig. Nakakaloka. Ayan. O yung isa, hindi ko na nabasa kung kanino, pero hindi daw siya nakakatulog na hindi siya umuutot. So, kailangan iutot niya muna. Okay. Ayun. Si Dandan Bedon. Meron iba yung mga nakadapa. Meron iba yung nakatalokbong ng kumot. Ayan. Diba?
Ma'am Nicole, naalala mo pa ba yung ginawa mong bag, yung food cover, Love Radio Work Challenge? Oo, kung ano-ano na mga ginawa namin. Parang parang generation na natin yan. Nandito na tayo sa bagong building or bagong office. Ayun. Sabi ni Dame, ako nakikinig or nanonood ng horror. Kailangang meron din ako. May ganun din. Sa kapatid ni Mrs., yung pampatulog niya yung mga kwentong horror. Kababalaghan? Oo. Bakit? Ewan ko. Sabagay, kanya-kanya yun nga eh. Kanya-kanya eh. Yung iba, yung pampagising sa iba, pampatulog. Like halimbawa, ako, pag uminom ako ng kape, pampatulog ko yun. Yung sa iba, hindi. Ayan. Ako nung very first time, at hindi na naulit, na uminom ako ng energy drink. Nag-aaral ako noon eh. Kasi alam kong kailangan ko to stay up late. Ang ending, natulog ako. So hindi ko na siya inulit, Jegs. Kasi, kasi nga may ganun eh, na pwedeng ang effect, katulad ng iba, upper yung coffee, pero iba, pampaantok nila yun. Pampakalma. Yung iba nga, di ba yung wine, bago matulog, pamparelax, pampakalma, kanya-kanya. Di ba? Sabi ni Zoltrak, bago matulog, makinig ng tambalang kumikinang podcast. Thank you. Ako po tuwad matulog, tas nakatulakbong ng kulambo. Meron din ganun. Yung mga kakaiba yung kanilang mga position. Yan. Shout out, Batang Sampaloc, Maynila. Ayan, si Isagani Garland. Thank you. Ang sabi naman ni Corazon Velasco, ang isang anak ko, ang tenga niya, kamot kamot na kamot hanggang sa makatulog. Ingat lang po sa tenga ha, kasi yung tenga po ay right beside the brain. So, wag lang masundot ng matindi. Ayan. O siya, Okay. Salamat for sharing mga kabisyo. Mamaya tayo ulit magkwentuhan at bonding. Kwento na may huwag ng Bornay. Bye. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic!